nandito tayo sa may Quezon National Forest Park. Dito sa may bandang Timonan. Ayan. Nandiyan kami galing guys. Oh. Yan, sa baba na yan. Biglang nawala ng signal. Lamig dito guys, oh. Ang sarap ng hangin. Pero mas matatag yung aso dito guys, oh. Umakyat ng mag-isa rito. Hanip eh. Good morning guys, welcome back again. So andito ako ngayon sa aming probinsya, dito sa Kabikulan. So ngayon magkakatay kami ng ng manok na native pang ulam. So let's go guys. Ayan guys, kinatay na ang manok. Ayan. Anong menu natin dyan ngayon, ma? Tinola at ginataang. Wow, ginataang manok. Yan, ganito sa probinsya guys. Pag wala kayong ulam, huli lang kayo ng manok. Yan. Sarap yan, gataan. Yung isa tinola, yung isa gataan. Nama? Naalala ko yung anniversary ni Uncle mo. Apat. Yan. Malaki na rin pala. Mas maganda yung pag may ano ka. Pag maaraw ka na dahil makalisira magmanok ka. Yan. Pag walang ulam, huli lang ng manok ng kapitbahay.
Guys, ayan, ito na. Magugulay kami ng kamuting kahoy. Tsaka gulay na manok. Bangutan ng gulay na karning papaya. Gumukon. Alright guys, andito na kami sa may bukal sa paliguan. Yeah. Ligo ikaw, bibig ko. Yan na. Oh, yan ang hinahanap niyo dyan. Tabios. Tabios. Ay, ako na yung balat. Ay, ako na Guys, ang daming tabios oh. So, ayan guys, tapos na kami mag-swimming. Pauwi na. Bye-bye. Kagada mapakakita ng